EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. I feel good. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay. Ikaw lamang No. ibigin magpakailanman. Aray! Bakit lang? Ay, peste ka! Masakit sa tenga yung bunganga mo! Aray! Yun ang pampagising natin kay Manong Driver eh. I-heli natin. Aray! Bakit na naman? Ay, peste kang damuho ka. Pangihili ba tawag mo doon? No. Eh, at least ayan si Manong oh, napatawa natin. Ay, naku mga kabisyo, ang oras natin, 6:30 on the clock. Isa pong napakagandang gabi na sa inyong lahat. Naku, inabot ka na ng dilim. Naalala ko dati yung panahon, di ba, Manong Driver, angkol. Pag sinabing 6:00, dapat nasa bahay ka na. Kasi pag tumunog ang lingganay, mabakulan ka gid nga wala ka pa sa balay. Arago! Maluoy ka. O siya, eto pag-usapan natin to boards. Etong isa sa mga nasagap nating balita na isang lalaki ang umupo sa likod ng bus. Oh no! May ginawang kababalaghan. Naku, ano kaya itong kababalaghan na to? Nangyari po ito, butin lang hindi sa Pilipinas ha. Nangyari po ito sa Shanghai, China. At napag-alaman na ang kababalaghang ginawa ng isang lalaki sa loob ng bus ay walang iba kundi tumae. Ay, abaw! Maloy ka! Dahil hindi niya na napigilan ang sinasabing tawag ng kalikasan. No. Maluoy ka, Aragoy. Tanga! Ano ba, logican na natin to? Ay, sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! You're still locking in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio, 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Eto na mga kabisyo! Simulan na natin, logican na natin para magkaalaman na. Sobra-sobra na ito mga insan. Para na sa ngayon malaman po natin kung ano ba ang ating mapulot na lesson dito sa mga ganitong usapin. Well, bakit unang-una, bakit may mga taong nakakagawa ng ganito? Diba? Oh no! Kahit alam nilang hindi tama ang pag-iwan ng bomba sa hindi tamang lugar, eh ginagawa pa rin din nila. Diba? Well, this is everything charts back to the home kung saan sila pinalaki. Diba? Kung ang kinakalakihan mong pamilya ay hindi hygienic, yun din ang kakalabasan mo. Kaya kagaya na lang mga example. Example natin yung mekos-mekos sa India. Sobra-sobra na yung mga insan. Kinakamay na ni Tito. Nang insan ko kinakamay, sobra-sobra nilalagyan ng sibuyas. Diba? Yung pagme-mekos-mekos nila. Yung pag-prepare ng pagkain nila. Sa totoo lang mga kabisyo, hindi mo rin sila masisisi. Dahil wala pong nag-educate sa kanila ng tamang pag-prepare ng food. Diba? So kung hindi ka na-educate ng family mo, what's next? Di ba dapat ang pinaka-perfect na mangyayari ay magkaroon ng intervention ang gobyerno?
Kaso nga lang, wala daw po ginagawa ang kanilang government. Ayon kay Mr. Nobody. Hindi sa akin ha. Ayon kay Insan niya na mekos-mekos na panood ko ang kanyang vlog na mekos-mekos niya yung mga Insan. Dapat po talaga merong intervention o mangingialam na ang gobyerno kasi unang-una, mga tao mo yan, bakit mo pinapayagan pa rin magbenta sila na mekos-mekos na kinakamay? Diba? Dapat hindi na inaalaw, dapat mag-intervention na sila sa food sanitation. Kaso nga, ayun, according sa iba, walang ginagawa. Tandaan nyo mga kabisyo na education is important pagdating po sa mga ganitong gawain. Kaya, di ba? Tandaan nyo. O parang kagaya nito. Sa mga nakatira dyan sa gilid ng ilog, shout out sa inyong lahat. Dapat din po silang ma-educate. Di ba? Na hindi pwedeng tumae tapos itapon lang doon sa ilog. Hindi nga, mukhang nakakadiring pag-usapan pero these things are happening. Yung mga bahay nila nasa ilog, doon lang sila sa bandang dulo. Tuwad-tuwad, makatin-katin lang to sila to, tapos hulog nila, bumban nila sa suba. So dapat yung barangay na nakakasakop dyan, di ba, dapat din i-educate sila. Kasi hindi mo masisisi yung mga taong ganyan eh. Dahil nga, ang kinalakihan nila ganito, wala namang nag-educate sa kanila. So, trabaho po ng gobyerno, trabaho po ng mga, siguro sabihin natin, kahit yung mga LGU, kung gusto niyo talagang makatulong, ayan, turuan niyo sila paano tumae. Aragoy! Maluoy ka. O di ba Manong, na-logican na natin, nakuna na natin ng leksyon, ng lesson. O pagkatapos niyan, anong gagawin? O matik yan. Basic. Implement the lesson that you learned. Huwag mo nakakuha ka ng lesson tapos tago mo lang dyan sa bulsa mo. O, yun yung basic. Pag may leksyon, i-implement mo kagad, ay eto pala, tama. Ganito pala pag tumae. Ay, abaw! Maluoy ka, maninoy. Alright mga kabisyo, tuloy-tuloy pa rin ang tugtugan dito sa pinakamakulit, pinakamalupit na programa na parang chicharon. Maingay, pero, ano tang? Ay, siyempre, may laman. O, kaya kung mainit ang ulo mo, cool ka lang, kami yung bahala sa musika mo. And speaking of cool ka lang, here's a song coming from the Prettier Than Pink with Cool Ka Lang right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Buhol-buhol ang traffic, Love Radio.